Diretso kami sa city para mag-dinner kasi birthday ng manugang ko. Before and after. May show daw dyan. 7 minutes na lang. Ay, 4. Yan, magsisimula na. Na lang ko. Sana lang yung video ko sa liit na. Yan, magje-gelato daw. Four scoops.
Ice cream. Yan, nag-ice cream sila. Dairy. Kasi promise dito sa mga bata. Gary, can I try the white one? No, the white one. No, the other one. Yeah.